Okay, what's up mga katoto? Here we go again. Dito naman tayo sa Crowne Plaza Hotel sa may Ortigas, Metro Manila. At sa mga balikbayan dyan o gusto maghanap ng magandang staycation, syempre dito ka na. Bakit? Kasi katabi lang naman niya ang Robinson's Galleria Mall. Tapos may swimming pool pa at meron ding gym. Qualitax na qualitax mga katoto. Come on, let's go! At eto na nga, nag-check-in na kami sa hotel. Ang linis, saka maluwang. Malaki rin yung flat screen TV. At may electric kettle din kung gusto mong magkape. Pagbungad mo naman sa bintana, matatanaw mo yung swimming pool. Yan yung rooftop ng Robinson's Galleria, tapos katabi niya din yung Holiday Inn na hotel. Yan yung cabinet nila. Dito naman yung comfort room. Very spacious siya at see-through kapag nag-shower ka. Meron din silang sariling bathtub, qualitax, di ba? Yan, may upuan pa sila para makapag-relax. 2 beds sa isang room ang binok ni Bunso. Yung hotel inclusions nilagay ko siya sa last part ng video mga katoto. Dito sa 3rd floor, yung lagusan o daanan papuntang Robinson's Galleria Mall. Kumain na din kami dito sa Hapchan Chinese Restaurant. Qualitax lamot. Ito naman yung sa 5th floor, the courtyard. Kung gusto mong magnilay-nilay at kung may iniisip kang hindi mo maiisip, pak na pak dito. Ito yung mini pool nila, ang linis at ang ganda. Ang dami din upuan. At ito yung second pool nila. O di ba masyadong payapa at malinis kaya wala tuloy gustong maligo. O kita mo yung transition na yun, basic. Dito naman yung area na kung gusto mo mag sunbathing sa 40 plus heat index sa Pinas, qualitax, di ba katoto? Kita mo naman yan, solo vlogger, walang cameraman. Kaya selfie na lang, multitasking tayo eh. Ito yung papunta sa gym, dadaan ka sa Holiday Inn kasi doon mismo siya located. Kita mo yan, ang luwang. Pangmalakasan talaga, kompleto sa equipment. Kaya walang rason para tamarin ka katoto. Meron din silang punching bag tapos maaliwalas at malinis pa ang loob ng gym. Madami din silang treadmill. Siyempre sa mga magtatanong kung magkano yung accommodation sa hotel, sa premium rooms available, 2 twin premium high floor ang binok ng sister ko dyan. And ito yung price niya. Pero nakadepende yung rates ng hotel kung peak season o hindi. Kapag member ka ng IHG loyalty program, makakakuha ka ng discount sa hotel. Base sa review, 4.5 to 5 star hotel itong Crowne Plaza. Qualitax, diba? Okay, bye!